episode 2 ng ating love story. See? Napapaklap ako. Ganun ako pag-excited, guys. Napapaklap talaga. Ngayon, episode 2. Nasaan na yung lagay ko? Hi everyone! Sana naman na ibigan nyo yung unang episode ng ating love story. Ngayon ay iba tayo ng topic about our love story sa buhay natin. At ang daming nag-request ng part 2. Hindi ko pa na re-replyan yung mga comments nyo, guys, kasi na-busy ako. Nako, as in busy talaga. Kaya, eto, minabuti kong sinabi ko sa asawa ko magawa na lang tayong video na yung papunta na tayong matulog. Yun. Kasi, at daytime talagang busy-busy, guys. Trying hard na, alam nyo naman, marami tayong trabaho, no? So, siguro naman maintindihan nyo, makarelate yung may mga pamilya dyan. Kaya, alam nyo ngayon ay serious times ng pandemic. Kaya, ginagawa natin lahat ng ating makakaya para maibsan yung mga maibsan ang mga pabigat na binibigay ng pandemic na ito. Okay, anyway, punta tayo dito sa topic natin na dugtong ng ating love story. Dahil ni-request nyo, hindi lang tatatlo ang nag-request, kundi marami pong nag-comment na gano'n ang gagawin natin na meron pa raw dugtong. So, ngayon, kasi makulay po ang aming story sa Italy. Dahil ang love story namin ay nanggaling po talaga sa Rome, Italy. Ngayon, doon sa nagkwento no nagkahapon, ay tungkol doon sa kung paano kami nag-meet. Ito niya, first time namin nag-meet doon sa bahay nila na nilipatan ko dahil nga doon sa boarding house na tinutuluyan ko ay may problema. Alam niyo naman eh, wala akong kamag-anak doon. Ngayon ay naghanap ako ng may malasakit na titirhan, kaya nakita ko naman ang mama niya at yun, awa naman ng Diyos, nailipat ako sa kanila. Doon, na-meet ko siya, tapos siya nang nag-alaga sa akin, kumbaga, siya ang guardian angel na nag-alaga sa akin. Magmula nung punta ako sa bahay nila, ay hindi na niya ako pinapabayaan. Kaya, ganun, kikita yung sa Okay, anyway guys, pagkatapos noon, doon na ako nakatira, doon na ako nakatira, syempre, mga daily routine na ginagawa ay yung syempre nasa abroad tayo, kailangan nating maghanap buhay para may magugol na pera. Dahil nga ay yun nga pala, guys, hindi ko nasabi dun sa first episode na kung bakit ako pumuntang Italy. Hindi purpose na doon ako talaga magtrabaho, kundi nag-apply ako sa agency na ang promise sa akin ay mag-cross country. Ganon ang binayaran ko sa agency, na ang promise niya sa akin, dahil ang gusto ko talaga, ang mission ko is to go to United States, kasi nandun ang family ko, nandun ang father ko noon at yung 6 kong mga kapatid. Ngayon, gusto kong pumunta rin doon. Yun nga, ginagawa ng paraan, kaya nagbayad ako ng agency. At ang nangyari ay, ang promise niya sa akin, mag-cross country from Rome, ay doon nila asikasuhin ang mga papers ko, tapos mag-cross country doon. At pupunta akong Amerika from Italy. Ganon ang promise, kaya yan ang nangyari. Yun pala, naloko naman ako, kaya ganon ang nangyari sa kapalaran ko. Doon na ako nababad. Alam nga namang hindi ako magtatrabaho, syempre, padala ng allowance sa akin ng father ko. Naawa naman ako dahil syempre nagtatrabaho rin sa Amerika. Maraming chances na marami nag-offer na yung substitute, gano'n ang mga nakuha kong para makapag-practice ako ng
trabaho. Alam niyo naman ang Italy, hindi naman yung country na katulad ng Amerika na kapag pumunta ka sa Amerika katulad ng Amerika, kung ano yung napag-aralan mo, yun talaga papasukan mo. Kaso nga lang sa Italy ay iba. Kaya, nung nangyari sa akin, napilitan talaga ako na nag-umpisa na babysitter. Ngayon, nung time na yon na nag-decide ako na mag-babysit kasi lagi-lagi akong pinapadala ng father ko ng allowance, syempre magastos dun Europe. Alam niyo na ang Europe, syempre madali lang magastos ang pera. Mabuti sana kung i-convert natin ang pera ng peso to European. Noon, lira pa ang pera. Ngayon ay yung euro na. Kaya mas mahal na ngayon. Pero noong lira, syempre mahirap pa rin. Kaya natuto pag abroad ko kasi wala talaga akong experience na trabaho about babysitting, mga housekeeping, wala po talaga. Kahit sa bahay namin noon, may katulong kami lagi. Ultimong panty ko nga, nalalaban ng katulong noon. Nung nag-abroad na, yun na, napilitan ako kasi ang first time na pinasukan ko, yung pinaka-first na pinasukan ko ay yung nangailangan, yung isang kakilala namin na taga Batangas, nangailangan sila ng substitute niya dahil magbakasyon siya sa Batangas ng 2 months. Ngayon, pinilit ako ni Ate Nini na ako ang mag-substitute. Sabi ko naman, okay na okay. Sabi ko kasi, wala na akong allowance. Ang ganda ng offer. Malaki talaga sweldo noon sa babysitting. Ang laki ng sweldo niya. That time is, siguro, ang monthly niya is $1,000. Kasi, mayaman talaga yung employer Pero yung babysitting ng isang Italian na, alam mo yung Italian na bambino, lalaki Italian baby na baby boy na 3 years old, yun ang alaga nung taga Batangas na umuwi ng 2 months. Ngayon, akala ko madali lang kasi 3 years old, kaya ko yan, sabi ko, bata. Tapos yun, ayun nga, nagpaturo ako kung paano alagahan, in-advise nila ako, binili ako ng babysitter. Yun ang nangyari, nagtrabaho ako doon at nang masaklap na nangyari ay unforgettable talaga ang insidente na nangyari dahil sa pag-babysit ko, guys, grabe doon pumalpak. Kasi ganun pala ang nangyayari doon pagka first day ko, okay pa. Okay naman yung bata, na-enjoy naman niya. Kahit English ako, siya Italian, pinipilit ko siya na maintindihan yung English language ko. Akala ko sa English, baka maintindihan niya, hindi At the age of 3 kasi, doon sa Italy, talagang pure Italian. Ngayon, ang hindi ko naintindihan na language niya na in-order niya sa akin ay nagbunga ng masama at na-black eye ako, guys. Ganon na nangyari. Kasi ganito yon. Di naglalaro kami, laro ng mga bola, kung ano-ano dyan. Ang laki nung lagayan niya ng toys. Naglalaro kami. Tapos binibigyan kong pagkain, ganon. Tapos siguro mga ika-3 araw, ba yun? O ika-4. Basta wala pang 1 week. That time na meron siyang hiningi sa akin na gustong uminom ng aranciata, sabi niya, Dami ang bicchiere di aranciata, per favore, sabi niya. Sabi niya, ibig sabihin nun, give me 1 glass of orange juice, please. Parang ganon sa English. Hindi ko maintindihan. Sabi ko, ano aranciata? Ano yun? Sabi ko, wala naman akong pagtanungan, dadalawa lang kami. Sabi ko, Diyos ko, paano kaya? Ano kaya ang gusto niya? Dampot ako ng mga toys, mga ano. Hindi raw. Tapos tinuturo sa kitchen. Yung food, sabi niya, hindi rin niya ako maintindihan, pumunta ako at kumuha ng yung pang snacks niya, hindi rin daw. Bolyan bicchiere di aranciata, ganon alam niyo na, gusto niya talaga yun hindi ngayon, hindi ko maintindihan, dinampot niya, naasar na sa akin, dinampot niya yung flying saucer, ang flying saucer na toy niya is makapal, ang bigat. Gano'n.
ang mata ko guys, na black eye. Iyak ako ng iyak, na black eye talaga. Tapos yun, tumawag ako si kay na tinini na ayoko na, malalayas na ako. Hindi raw pwede dahil nga ako ay substitute. Paano na lang, ano na lang sasabihin ng employer, ano na lang, paano na lang yung sinini ko pag uwi niya, paano na lang, wala na siyang trabaho kung ano bawang iwan ko. Kaya, yun, napilitan akong ano, tapos ngayon ang ginawa ko, tumawag na lang ako sa kanya. Tinawagan ko siya. Nandun siya sa baba, tapos sinyasan ko siya. Makikita kasi sa balcony, nandun yung kotse niya. Ayan na, sabi ko. Parang natuwa ako na nakita ko si Edgar na nag-park doon sa tabi ng kalsado. Nakikita kasi ng kalsado doon sa balcony. Ayun guys, tapos iyak ako ng iyak. Sabi naman nito, gusto mo umuwi ka na? Sabi niya, sunduin na kita. Sabi pa nga niya, hindi pwede eh. Kasi yung si Nene, hindi pa nabalik. Kaya napilitan talaga ako nagtiis. Pero pagka day off namin, umiiyak na talaga ako doon sa kapatid ng taga Batangas. Tapos naghanap kami ng iba na yung magparlabene, yung magaling talagang magsalita ng ano. Buti na lang at marami silang kilala. At nakakita rin ng iba. Ayun, pinalit sa akin. Tapos yun, tawag na naman ako sa kanya. Kinuha na naman niya ako, sinundo na naman. Naku, pagsundo niya sa akin guys, diretso kami sa pizzahan. Kumain kami ng pizza. Doon sa mga pizza atalyo. Yun, pinakilala niya sa akin ng pizza atalyo. Yung, alam niyo kasi doon sa pizzeria, oh my God, mayroong honeybee. Ayan, What? Oh my God, may honeybee. Nagkikisali. Yung sa mga bitana kasi. Sa mga bitana. Ngayon, yun guys, gusto mag-isali yung bubuyog guys, gusto mag-isali lang sa sa love story. Ano ba ito? My God. Tapos di ganon, sinundo niya ako yun na bakante na naman ng namin, yung mga chances na mamamasyal kaming dalawa. Nakatuwan-tuwa naman yung lakay ko. Tapos yung ipinasyal na niya ako. Doon niya pinasyal talaga kasi never kong napasyalan yung mga pinuntahan niya. Ang una namin pinasyalan, alam niyo kung saan? Yung very romantic place na Villa Borghese. Yun ay, mahulog pa dyan. Hala. Mata. Kakatakot naman yung honeybee. Ngayon, pinasyal niya ako sa Villa Borghese. Very romantic kasi doon sa Villa Borghese, makita mo yung mga naggaganon-ganunan ng mga lovebirds. Ngayon, mga lovers talaga ang dami doon. Sabi ko, kinakabahan na ako nun. Ano kaya gusto nito? Pinasyal niya ako doon, nagwawak-walk lang naman kami, tapos nag-uusap, tapos alam yung malamig, winter, ang ganda ng paligid, tapos ang daming mga plants, ornamental plants, garden na malaki yun eh. Tapos doon sa yan lang sa mga lupa, may mga grass na ganyan, doon umuupo yung mga nagde-date, yung iba nagdadala na ng mapaghiga, doon na, naglalampungan na doon. Grabe doon guys, ang mga lovers. Tapos kinakabahan ako dahil ito, dinala ako, bakit ano kayong balak nito? Pagkatapos ng pizza, dinala niya ako doon guys. Ngayon, napagod na kami sa papasyal, pinasyal niya ako doon sa may mga parang fish pond na ganyan, inililibot namin, ang ganda, may mga makita kang mga pato doon na naglalaro. Ang ganda talaga ng Borghese, Villa Borghese, sana makita nyo. At ang lamig, dahil winter, nakakot kami talaga. Tapos ako noon guys, dahil baguhan lang ako doon, lagi yung suot ko yung maong lang. Hindi yung woolen talaga na yung makapal na talagang merong dito, lining na talagang makapal. Hindi, nagmamaong ako noon kaya sinisipon ako. Ignorante nga ako noon guys, hindi ko alam yung mga ganyan. At ang dala ko ganun lang ng mga bihisan. Tinuruan pa niya ako at sinamahan niya ako dun sa
Corta Portese, siya rin nagdala sa akin. Meron kasi yung, yung bilihan ng mga murang damit, every Sunday yon, parang open market doon na every Sunday lang na open, ay dinala niya ako doon. Bumili kami doon ng mga Jacone, yung talagang makakapal. Yun, nagkaroon na ako noon. Tapos nung, siyempre, nung namasyal kami sa Villa Borghese, giniginaw ako. Aba, chance din niya, inaakbayan niya ako, giniginaw ka, mga ganun. Tapos, ngayon, sabi niya, pagod ka na yata, upo tayo, upo na naman. Opo, tapos ngayon, akbay-akbay, ganyan, tapos kwentuhan. Mamaya, inaakbayan niya ako kasi giniginaw nga ako. Tapos ngayon, pagkatapos nun, tinatanong na naman ako kung gutom na naman. Bili na naman kami ng pagkain. Ang dami doon yung, alam niyo yung mga panini nila, nung una, ayaw na ayaw ko. First time kong makatikim doon ng panini nila, yung tinapay na rosete. Yung rosete, malaking ganyan na tinapay. Tapos, halo ang ilalim, pero ang crispy. Ayoko yun noon dahil pagkagatin mo ang tigas. Pero crunchy na ang ilalim naman ay malambot. Pero yung laki ba niya na bulking kainin, tapos may palaman pa, pinapalamanan yun eh. May, doon kami bumili sa para siyang, anong tawag yan? Parang van, hindi rin van eh. Mas maliit, parang L300 na gano'n, na parang jeep, pero hindi naman jeep, wala naman jeep doon. At yun ang ginawang parang tindahan niya na nandun na yung lutuan niya ng grill at magluto sila ng sausage talaga na salsiccia, yung parang kumbaga yung longganisa, na Italian longganisa, parang ganon. Malaki ganyan, matambok na ganyan. Ihawin nila yan, tapos slicein, tapos ilagay nila doon sa rosete. Lagyan ng mga spices, yung tinapay na rosete, kakagatin. Ang hirap kong kumain nung muna guys, kasi ang laki ng nga mo, kakainin mong ganun, laki, hindi ako sanay ng ganun noon. Tapos yan siya, lahat ng nagpakilala sa akin yung mga bagong hindi ko na titikman, yung sa Rome. Tapos namamasyal kami, habang namamasyal may mga prutasan na may mga cherry. Naku, ang mura ng cherry doon. Talagang isawa ako, ibinili niya ako. Tapos, yung mga albicocca, ano yun eh? Ano yung tawag doon sa English? Albicocca, tapos mga peach, ganyan. Ano ba sa English yun? Kalimutan mo. Ganon. Hindi ko alam English yun. Oo nga, ano dito ko sa English? Favorite ko yun, masarap yun. Lalo na pag bumili siya, tapos pinatikim niya sa akin, yun sineshake niya, yung hinog na hinog. Sineshake niya yun, nilalagyan niya ng milk. Yun lahat naranasan ko sa kanya. Masarap kasama ito guys, mapusok ka. Care na care sa akin noon. Yun, kaya medyo, alam mo, pagka pinapakain ka ng masarap, dahil lagi kang pinapasyal sa magagandang lugar, nako talaga naman. Tapos, di gano'n, nag-substitute ako, tapos pinaranas pa niya sa akin na yung mamasyal sa palengke. Yun, pumunta kami ng palengke, nakita ko doon yung mga seafoods, magkakaibang seafoods ng European. Meron yung mga hipon nila na malalaki, yung parang lobster na iba ang pangalan sa kanila, Re Leone, sabi nila yung ibang shape na shrimp. Yan. Tapos ang daming mga iba doon guys, maraming yung mga bacon nila, iba't ibang mga flavor, ganon. Tapos mga spices, nako, sako-sako dyan, dami. May mga dried na mga kung ano, dried beans, doon ko lang nakita yung mga yon. Ganon. Makulay ang daigdig doon, sobrang makulay. Tapos yung sasakay pa kami ng Metropolitan, pina-experience din niya sa akin yun kahit may kutsi siya noon.
sumasakay kami para lang mapasyalan yung stop by stop, tapos hanggang doon sa Ior. Sabi niya, hindi lahat ng Rome, doon din, pinasyal niya ako sa parang modern na part ng Rome, kasi ang mga buildings, hindi na yung antique. Doon sa Ior Fermi, doon. Meron ding garden doon na doon na naman nagde-date ang mga sweethearts. At doon, pinasyal din niya ako doon. Tapos doon ko naranasan ang kumain ng first time ng Gelateria Italiana. Ang sarap kumain doon, tapos mamasyal ka, ang ganda ng mga tanawin, tapos ang building doon iba, yung modern, hindi antique, modern na malalaking building. Parang kumbaga nasa parting Ayala ka, parang gano'n. Mga BGC, hindi naman na masyado ang Ayala ngayon. BGC. Yun. Tapos, yan ang naranasan ko sa kanya. Yun ang part 2 guys, yung pinapasyal niya ako kung saan-saan. Tapos, ayun nga, makulay ang daigdig namin noon guys. Ang daming ups and downs din na nangyayari dahil ilang beses din ako nagpa-interview ng employer. Gustong-gusto ako ng employer pero natatakot ako, hindi ako tumutuloy. Kaya nandyan lang siya, tinatanong ako kung gusto mo bang pasukan? Ayoko nga, sabi ko. Uwi na naman kami, pasyal-pasyal, ganyan-ganyan. Tapos, ito naman noon, negosyante. Ang tinitinda niya, in everyday magde-deliver siya ng mga turon. Tapos ang tatay niya nagagawa ng maraming chicharon, kami ang tagabalot. Wala pa kami noon, doon kami natuto. Magagawa ng chicharon, tapos magagawa rin ng mga, yung mga longganisa, kung ano-ano, yung kakanin. Marami silang tinitinda noon, kaya ito, galante noon guys. Hindi nawawala ng pera ito. Nagpa-part-time lang. Pero, wag ka. Ang daming kapal ng bulsa niya sa business nilang chicharon, lakas. Ano pa sila, nagtitinda pa ng balot. Ang mga parents niya nagturo kung paano ang paggawa ng balot dun sa Italy. Sila talaga pioneer niyan. Sila ang unang-unang nakagawa ng paraan kung paano magkaroon ng balot. Pumunta sila sa out of Rome, naghanap ng mga nag-aalaga ng itik at tinuruan yung farmer kung paano gawin yun. Ganon. Kaya, magkaroon ng balot sa Rome, mabili. Tapos yung chicharon, pinagpares, tapos meron ding yung turon, yun ang pinakauna-una noon. Naranasan ko rin niya na tulungan siya na gumawa ng turon. Alam nyo, yung turon niya akala nila saging. Wala namang saging doon. Pero ang ginawa niya, siya nag-create naman nun. Sarili niya yun. Yung yellow na apple. Yung golden apple, yung hindi naman yung green, yung parang madilaw-dilaw na green na apple. Yun. Lasang-lasang saging pagka niluto mong turon. Talaga. Ayan. Malalaman nyo ngayon kung sino man dyan ang mga OFW sa Rome or kahit saan. Yung golden apple, lasang-lasang saging. Kaya siya patok na patok sa kanya every day of noon. Kaya malaki ang kita niya sa kanya noon. Ganon ang istorya namin sa part 2. Ngayon, wala pang nangyayari sa amin, walang ligaw-ligaw pa noon, pero parang naulinigan ko na, nafe-feel ko na noon. Sobrang care niya Tapos pinaranas pa niya sa akin yung kumain ng yung pizza with ang lalaki ng manok doon, yung sa rosticeria, bumili siya ng manok, naghati lang kami laki, jeshimila ang isa, tapos ang sarap nung pagkatimpla kasi may rosemary. Yun ang ginagawa kong luto ngayon dito na gustong-gusto ng mga anak ko, hindi nila makakalimutan. Yun, tapos may pizza, naku, busog na busog ako noon. Yung, hindi naman ako masyadong tabain noon, bakit ganun, kain ako na kain, pinapakain niya. Ganon din ngayon. Kaya lang, mahina na metabolism ko. Ayun. Ayun, mahina na ba yung metabolism and then nagsisit-sit na lang at nag-edit. Naku, wala nang exercise minsan. Ayun na, nakuman. Nasira ang beauty. Kaya naging, imbes na sexy, naging siksik, no? Diba?
So, yun ang yun ang kwento ko sa part 2. Tapos anong masasabi mo? Ano pa yung mga kwento natin noon? Naku, dami na mag-ihaw-ihaw tayo sa Palasyano. Ayun, oo nga pala, yun pa. Kami sa mga... Pagka, yung lake doon. pagka nandyan ang mother niya ng Saturday ng gabi, maghahanda na kami ng babaunin namin dahil kinabukasan, alam nyo guys, matapos kami magsimba, magtinda ng konti at mag-deliver ng mga chicharon, balot, ganyan sa mga pesto-pesto ng mga Pilipino doon sa at saka sa tindahan na Chinese store, Filipino stores, binibigyan namin ng mga chicharon, balot na gano'n, consignment. Pagkatapos noon, diretso na kami sa Bracciano. Alam mo yung Bracciano Lake? Ang gandang piknikan, lake siya na napakalinaw, na may mga itik-itik, na ang ganda ng view. Tapos doon kami mag-ihaw-ihaw. Magdala na kami ng natimpla na marinade na ng mga isda, karne. Karne. Kung ano inihaw namin. Tapos magluto pa rin ako ng gulay, gano'n. Magdala kami ng salad, insalata, yung lettuce, mga kung ano dyan. Tapos, yun, enjoy namin doon. Kami maghapon, nagigitara-gitara. Ayan, tapos kanya-kanya kaming dala ng mga higaan at doon na nagpapahangin. Gano'n, nakikinig ng music, kwentuhan, gano'n, hagalpakan ng tawa. Tuwing Sunday lang naman yan, di ba? Cheers ng mga Peroni beer. La birra Peroni. La birra Peroni, que buonissima. Cheers! Ang cheers doon guys, chin-chin, ganyan. Chin-chin ang tawag nila. Okay, yun ang buhay namin noon. Pero wala, yung ganun lang. Wala naman siyang sinasabi kung ano. Wala namang mali siya. Parang magkapatid lang kami noong una. Ganyan. Tapos, napasyal din pala na ako kasama nung may isang day off na pinasyal nila ako. First time kong puntang Vatican, kasama ko ang sister niya. Ayun naman po, unforgettable din to sa akin dahil doon sa Vatican, may mga nakikita ka doon sa may mga pintuan, may mga maraming entrance ng Vatican, ang laki eh. May mga gwardiya na matatangkad, na matipuno, na ang gugwapo na naka-red, tapos naka-sombrerong ganon. Nakakita ka na ba ng ganon? Diyan sa mga film or personal na Pili yung mga tao doon? Grabe, yung parang mga gwardiya na ang tataas, piling-pili, ang guwapo. Ngayon, yung mga gwardiya yun, doon sa pintuan, nakagano lang, halos parang hindi mo makita humihinga, pero humihinga pala. Pero parang statwa. Ngayon, yung atin ito, ay yung luka-luka yun yung, may pagkapilya. Alam mo, pinuntahan niya yung dalawa, nandun sa gitna, tapos sabi niya, ginagan niya, tinitingala, hoy, bawal dyan, sabi ko. Bawal lumapit dyan, mamaya sipain ka dyan. Ayun. Psst, psst, ginagano niya. Buti lang yun sila, hindi talaga tumatawa. Tapos yun lang naman, minsan lang naman, gumaganon, tapos tumakbo na. Ay sila ulo ito, mamaya ipagbawalan ka dyan eh. Sabi ko, sipain ka pa niyan eh. Yan, hindi malimutan. Tapos pinuntahan namin yung Vatican yun, pinasok namin. First time kong nakapasok. Doon na ako Wala pintuan, grabe. Grabe, doon nilabutan ako talagang tumayong mga balahibo ko. Parang giant yung isang poste lang nun 100 katao ang makaganyan sa kalaki, and then ilang poste ang ganun doon. Ha? Now, ano yun? Super antik-antik na panahon pa na wala si Jesus Christ yata yun. Grabe. Maganda yung panty. Paano nila ginawa yun? Paano na-construct yun? Na ang kinis-kinis, ang perfect ng ng poste, tapos yung mga sa taas, lahat ng limunin mo, makintab na may idiukit na yun pala ay mga gold. Nakita mo na? Grabe, no? Tapos yung mga santo, ang ganda. Grabe, talagang ma-overwhelm ka.
pavement, paimo, Diyos ko, my God. Grabe, ang pintuan ang laki. Yun pala, malalaki talaga ang mga tao noong kapanahunan pa ni Kupong-Kupong. Kaya ang mga pintuan lalaki. Ang laki talaga ng Vatican, grabe. Unforgettable. Okay guys, yung naputol kanina kasi medyo nag-overheat. Ngayon, ay magpaalam na kami. Yun ang part 2, episode 2. Kung gusto nyo pa ipagpatuloy natin, mag-comment na down below kung gusto nyo pa. At ito naman ay hindi kumikibo. Ikaw naman kasi, mag-contribute ka naman. Okay? Ano naman, ikaw na nagkukwento. Ano naman Oh, ikaw, anong masabi mo? Okay na. Sasunod na lang. Sa susunod daw siya. Alam nyo, mahihain siya guys, kaya ako bumabanat ha. Kaya, yun lang, pag may tinatanong ako, sumasagot siya, ganon, at nakikinig, pero nandyan siya. Ganon din noon sa room. Hindi siya kumikibo, pero nandyan lang siya lagi sa akin. Pagka may kailangan ko ng tulong, sunduin niya ako, or ihatid niya ako sa trabaho, ganon, ipasyal niya ako, pakainin niya ako. Tinuruan pa niya ako ng driving. Ayan, exciting na naman yan next time. Itutuloy, ang daming nangyayari noon. Kaya, dapat niyong antabayanan, ha? Okay? Nagustuhan niyo ba kwento? Paki-comment down below. And then, sa mga baguhan dyan, subscribe na. And then, please, i-click nyo naman yung like button para mag-smile naman kami. Para may kabuluhan yung mga ginagawa namin. And then, sana naman i-share nyo rin sa mga kaibigan nyo para magsama-sama tayong magkatuwaan dito. Katuwaan lang itong ginagawa natin. Pero I'm telling the truth na nangyari sa amin based on our love story na talagang nangyari sa Rome, Italy. Kaya, yun guys, bye-bye ha! See you again next time. Kung gusto nyo pa, sabihin nyo lang, okay? Bye-bye. Please suggest. Thank you so much. Stay safe. I love you guys. Bye-bye.